Nakaw kuno pa uwi mari. Biyak yan. Tukunin asawa ko ya kay Buin na Juday. Makawantog na po marayaw palangay. Marayaw palangay. Di sana ko umakasawa di damang luray. Di mo rumulyaon kita pling halo kaya kay. Aun long ya may makasakat pa malikay. Why? Mangkasan. Pagpahamukon ko doon ay nakain na pa sa magkalo